Guys, ito pala yung laptop bag natin. Ayan, hard shell siya guys. Ayan. And hindi lang siya basta laptop bag guys or case. Pwede din siyang maging school bag. Ayan. Marami siyang mga ano guys. Ayan. Dito. Marami siyang mga parang compartment. Ayan guys. So, comfortable naman siyang dalhin. Ayan. Pero maganda yung quality ng pagka-rubber niya kasi waterproof siya guys. And ang maganda dito guys is meron siyang lock. Ayan, nakikita nyo. Ayan. So, papakita ko kung paano siya buksan guys kasi ito kanina na-set ko na. Wait lang. Ayan, na-set ko na yung lock code. Ayan. Pwede na natin siyang buksan at dito nakalagay yung ating, ayan guys, yung laptop. Ayan, malaki yung kanya lalagyan guys. Ito. Ayan, ito yung laptop natin guys. Dito nakalagay. Ayan. Meron na siyang harness. Ayan, tsaka maganda pa dito guys. Meron siyang lalagyan ng, ayan, ito, power bank. Ayan guys, ito kayo mag-charge kung ano man yung gusto nyo i-charge, yung mga cellphone ninyo or any devices that you wanted to charge. Ayan, dito lang siya guys, may ilalagay yung power bank. Ayan, dito. Tapos dito nyo, meron siyang connection dito guys, connector. Ayan, dito lang nyo lalagay guys. So, ayan guys, napakaganda nito. And very affordable naman siya guys. So if you want to purchase something like this, just tap the yellow basket.